Hi everyone, this is the Princess and welcome back again to my YouTube channel. Super great video guys. Saan tayo ngayon? Andito kami ngayon sa Dapitan. Kasi may bagong branch na naman sila dito guys sa Purple Yam guys. So ini-invite naman kami guys dito. Sino nag-invite sa'yo? Wala di ko kilala to. Hala, si Tito Oyos! Ay, si Tito Oyos pala guys ang nag-invite namin dito guys. Yes, congratulations! Thank you so much. Congratulations Tito Oyos sa pag-invite mo. At saka sa bagong branch mo na sa Purple Yam. Sinong kasama mo? Si Dansoy. Hi guys! Sino pa? Si James, si Japet, Blister at saka Royal Okan. Kompleto kami ngayon guys, kompleto kami ngayon. Bisaya Squad, dungan taglupad. Yuhu! Ang gagawin namin doon ay mag-meet and greet kami tapos mag-tour guide kami. Huh? Tour guide? Ay karang usad eh. Kanang ay motorcade, mag-motorcade. So see you sa motorcade. Also guys, andito na kami ngayon guys sa branch guys. So maghihintay na lang kami guys kung kailan kami mag-motorcade guys dito guys. So abangan niyo later guys. So guys, puntahan natin yung ibang kasama guys, no? Nandito rin sila kay Roy, kaya Tio and Japet. Let's go guys. Nandito sila. Ano masasabi nyo guys? Kamusta kayo dyan? Sobrang okay pa sa alright na okay. Dati guys, among nagkita ming Dansoy, meet and greet. Meet and greet mi sa Purple Yam, pero karon gikuyog na siya. Yay! Let's go! Sana all. Guys, nagay mo picture Dansoy guys. Ana siya nga sa Bisaya Squad nga. Nay one time guys, diri guys, ay siya nga. Sa Bisaya Squad kaysa imuhar ako naka-crush. Nagtama tayo sa Dansoy. Na basta yung tag wala na toron. Hey, kapitsa na gabi. Ay gabi. Kay baw ba mo? Nga wami kay baw. Nice. Dito asa man si baby girl. Natatas pikas. Gwapa kayo sa mga taga-Dapitan guys. Ako yung i-recommend niyo na mutilaw jud muna ako. Paano masabi? Ay, ako sa Purple Yam. Grabe kayo, lamig jud kayo. Bisa kami si mama, adik si mama sa Purple Yam. Wag yun. Lamig kayo eh. Mora jud cake nga mahurot dito sa balay jud. Lamig isang imra si Purple Yam ba? Nice. Purple din sa color no? Purple na siya niya. Yam pag Yam pa jud. Ay kita ko purple yam. Few inches later. Langit. Hi guys, we're here at Dapitan.
Lipay kay kung tanan kay wala ko nag-expect nga daghan tayo og tawag yun. Daghan kay salamat sa pag-aning Wow, salamat. Before kita magpanayin, I'd like to say thank you, Tito. Barney and the CEO of Purple Yum and Mandala. Okay? Alright, one of the owner, Barbie, ladies and gentlemen, the Bisaya Squad. Palakpakan everyone! Dr. Viva Bobby! Yay! Thank you very much! Alright! successful mo event. Hilak ko. Buong suspect. So guys, andito na kami ngayon sa Bukidnon. So pasensya na po na hindi ko talaga natapos yung mga vlog ko sa Purple Yum. So ngayon ay tatanungin ko sila sa kanilang experience sa Purple Yum. So unang tatanungin ko ay si Crystal na lang kasi siya po yung katabi ko. So kaya kumusta po yung experience mo sa Purple Yum na maraming brand si Tito? Grabe, hindi ako nag-expect na sobrang daming tao na pumunta doon. No? Grabe, no, daming tao, no? Oo. Kasi nung nag-motorcade kami, yung daanan, yung road, as in halos walang tao, gano'n, parang gano'n. Yun pala, andun na pala sila doon sa Purple Yum, nakaabang sa amin. Kaya pagdating namin, no, parang may show din eh. Na-surprise, na-surprise kasi ako guys, kasi yung nag-bohol kami at yung nag-bohol kami wala namang tao, pero sa dapitan grabe talaga. Grabe yung mga taga-dapitan. Thank you so much sa inyo guys. We love you always. Thank you so much sa inyong support. Ang next ko tatanungin kasi tapos ka naman langga. So si Rishi na si Japitong. Japitong lang? Magbishi. Ay kamo duha magbishi man duha. Ay kami na Okay, kayong dalawa ang tatanungin ko. Anong tanong mo? Kumusta yung experience natin sa Purple Yum? Sobrang saya guys, di kami nag-expect na maraming tao pupunta. Paano masabi? Kasi yun nga sabi ni Kuya sa motorcade, kala namin walang tao kasi sobrang sobrang ay ka na jubangaw baya kayo. Ay ka na jubangaw baya bangaw baya. Muna ay ka na pero kita niyo naman guys kung gaano kadami yung mga tao. Grabe, hindi kami nag-expect guys. Purple Yum, Tito Uyos. Grabe, sobrang din si Tito Uyos guys. Sobrang bait. Tapos sobrang accommodating niya sa amin guys. Sabay na kayo. Sobrang jam niya. Sobrang jam lang si Tito Uyos guys, parang kasama sa squad. Parang magkabarkada lang kami guys. Wow. Pero grabe, sobrang salamat talaga sa suporta ng mga taga-dapitan. Grabe, hindi kami nag-expect. Sobrang dami ng tao kasi nung pag-motorcade, ulit na. Sige. Pero grabe talaga, ang daming tao. Tapos, yun. Actually, second show ko pa po yun guys. Kinakabahan talaga kami nun. Kaming lahat kinakabahan. Pero dahil sa support nyo guys,
Kaya talaga nila champion. Thank you, Tito. Oh, salamat Thank you, kayo Purple guys. Yam. So, salamat sa inyo mag-beshi. So, ang katanungan ko ngayon ay si Medyo Maldito. Nakikita mo busy ako. Ha? Nakikita mo busy ako. Meron na akong itatanong. Wala, kita mo busy ako. Bro, yung nasa Lingkod ba? Lingkod! pwede lang ba ako magtanong kahit Oo, pwede. Kasi siya lang po sa store mo Pwede nga magtanong. Hindi. Kumusta yung experience mo sa Purple Yam sa pag-invite? Natin lahat ni Tito Oyo. Guys, grabe ang kuhan guys. Grabe si Tito kasi sa dami-daming influencer na pwede. Tito Oyo yung mga Tito. Kami yung kinuha niya. So thank you so much Tito for trusting us and we are so happy na nag-enjoy din kayo sa nag-enjoy kayo sa event. Kasi nag-enjoy din kami guys kasi sobrang welcoming ng mga taga Datisan and hopefully sa next stop sa Puerto. See you soon again sa Cagayan de Oro City sa Puerto Corong May 14. I hope na pupunta kayo guys para mag-enjoy tayo doon. May bagong sayaw sa Jacket at Gloucester. So, abangan yun. Diyo no? Sana maraming tao guys ha. Pupunta kayo guys sana kagaya po siya ng dapitan na maraming tao. So, kita-kits! Yes, if you have Purple Yam in your area, bili na kayo at story niyo, tas tag niyo kami. See you soon guys. Tapos na po lahat na ini-interviewin ko sa ngayon ay yung Bana na naman ang ini-interviewin ko. Yung baby boy ko sa Bohol. Ano ba yan? Ano ba yung baby girl? Meron akong itatanong sa'yo. Kumusta po yung experience mo sa Purple Yam? Sobrang saya guys kasi maraming tao dun sa inanuan na branch sa Purple Yam guys. And wala lang, nakijam din sila basta maraming tao sa meet and greet. Thank you Dapitan sa mga tao dyan sa Dapitan. Thank you sa pagpunta sa meet and greet. Purple Yam lang sa kalam. Thank you Bana and baby boy. So yun lang po yung tanong ko sa kanila and sana mag-enjoy kayo sa vlog na ito guys. And patuloy lang po yung pag-supportan nyo sa aming lahat sa squad. So thank you so much for watching and this is Nick Princess and bye-bye. Bye-bye. Bye guys! Bye guys!